Let's open this mga brads. Realme Buds Air Pro. Yeah. Bigay ng Realme. Ayos kaya to. Maganda ito. Daddy, Daddy. Active noise cancellation. Season. Bah, bass boost pa. Transparency mode. Super low latency. 25 hours total playback. Aba! Aba! Dual mic noise cancellation. Aba! Aba! Buksan natin. Open it. Ina, ang cutter na alin. Open. Ano ba ito? Ay paano? Sila. Higit yun. Alay? Hindi pala. Ito na. Akala mo toy ha? This is not a toy. It's earbuds. Yes. Wow! Ano ga ito laman nito? User guide. Wearing headphones. Yung gayon pala. Ito na. Ang liit naman. Magkano to? 5,000 no? 4,999. 49. Uy! What's that? Galay. Mirror. No. Nice. Aba, ang porma nga. Uy. What? Oh, shot? May masaya ko sa tenga niya. Pwede tingnan niya. Ha? Takot. Maganda siya. Daddy. Oopsie. Binuksan lang natin at hindi naman tayo nagamit. Daddy. Oh, what's this? Type-C cable. Daddy. Pan-charger. Cat. Gang. Oopsie, Daddy. Gang. Daddy. Aba. Oh, stop. Oy, move away. Move away. Yun, yung mga palagay sa tenga. Look. Nice. Look. At Type-C cable, pang charge. What, Daddy? Ating testingin. So, yun. Oh! Ang lakas! Paano ka pa hinahina? Tayo, hina. Maganda tulog niya, mga brads. Yan, paglilipat. Ayos siya, ayos. Guys, ito yung Realme Buds Air Pro. Ting. Ang kalit naman. Ito naman ang ating buksan. Realme Watch S. Gusto ko itong pamigay kasi hindi naman ako nagre-relo. Wala naman ako mga accessories. Sabi ko 100 shares. Wala. Parang wala pang 20 yung nag-share. Pero maghihintay pa rin tayo. Pero buksan na natin. Tingnan natin kung ano laman. At kung gumagana. Okay. Ikaw ba? Careful ha. Basta naggawa 100 shares to. Yung post ko ng isang araw. Papamigay ko to. Ilalapol natin.
sa mga sharers at mga subscribers ng ating channel. Pero kung ayaw nyo, ay di wag. Hindi naman ako nagre-relo eh. Pero tingnan natin. Ba? Ang ganda. No. No, Ayan na siya. Big error. Big shift. Bakit ganda? How do you Sukat muna bago pamigay. Kaso ito 20, wala pang 20 shares eh. Parang ayaw nila eh. Ito, ang presyo ng market price, 4,999 pesos. Paano ba yun? Wait. One side. Other side. Oh, ang specs nito, 3.3 centimeters, auto brightness touchscreen, 16 sports mode, heart rate monitor, long battery life, water resistant, blood oxygen monitor. Aba, okay to, lalo ngayon tag-COVID. Meron ka ng pang-monitor ng oxygen saturation sa dugo. Buhay na ito, parang nabubuhay ito. Yun! Nag-vibrate na. Aba, English. Pakita mo. Ayan, mag-i-scan daw ng code eh. A side open it. Yung download. Nasaan? Ang cellphone ko. Yes. Yan pala cellphone ko eh. Kagi. Baka sa ano yan? Ay, dyan. O, di po tayo. Diba, by dyan din. Ganda, nailink na natin. Tapos tingin natin tong oxygen saturation. Teka lang. Okay. Play. May measure na siya. Alam, mababa. 97% lang yung oxygen saturation ko. Tapos yan, yung 12 exercise mode. Outdoor run, walk, indoor run, outdoor cycle, aerobic capacity, strength training, football, basketball, table tennis, badminton, indoor cycle, elliptical, yoga, cricket. Ba, may cricket pa. Rowing machine, stationary bike. Yan, yung mga exercise mode niya. Yan, pwede yung magdagdag ng alarm. Tapos tingnan. Ganda oh. Heart rate. Nakikita nyo rin. 81 beats per minute. So guys, kung gusto nyo to, hanapin nyo yung post ko sa Facebook at i-share nyo. Pag naka 100 share, pamimigay ko to sa isang maswerteng sharer or subscriber. So, may kasama na rin siyang charger. Salamat sa panonood at sana mag-subscribe kayo.